Live na naman tayo. Hindi pa kami makatulog. Napakainit. So, yung signal natin. At buti dito sa amin ay dito sa area nila Bayaw, hindi brand out. Pero sa kabilang kalye, brand out. Linya daw yan ng San Juan. Linya dyan sa San Juan, brand out. Yung brand out dito, nako, lalong daw makatulog. Yan mahirap sa ngayon, nagba-brand out. Ano yan sa sunog. One viewers, hello po. Hello sa'yo. Sino ka man? Pasok po kayo at kwentuhan habang di pa inaantok. Kasi kami po simula pa lang yung live, inaantok ko na. Two viewers, hello po. 0 viewers, hello. Walang nanonood. Walang nanonood. Hello sa ating lahat. Hello sa'yo ulit. Hello sa 1 viewers. Viewer. At kung sino ka man, pakilala ka. Hello sa inyong lahat dyan. 2 million viewers, big love shoutout. Kung sino ka man, mahal ka niya. Hello, hello. Comment po kayo. At walang upload si paring Jason. Alam na pag walang upload, live ng live at may inaantok. Hindi na pagod lang ako. Hindi, ganyan talaga. Kung nagla-live ako, inaantok ka talaga. Hello, Kuya Hawk. Pumasok yung isang account ni Kuya Hawk. Kumusta ang buhay-buhay kaya ha? Hello, Kuya Hawk. Shoutout, Kuya Hawk. Hi daw, sabi ni Kuya Hawk. Shoutout sa Team Hamog. Sa lahat ng mga viewers natin. Yan. Hello sa'yo. Hello sa lahat. Sa 1 million viewers natin, silent viewers. Anong oras pa lang? Oras natin, Mag-11. quarter to 11. Oh, para sa'yo. 2 viewers, hello. Shoutout sa inyo. May 11 na. At yung mga gising na dyan na nasa mga OFW natin dyan. Good morning sa inyo. Sila Ate Ching, good morning. Ma'am Maria J, good morning po. At kila Kuya Ruben, good morning. At kay Kuya Born, At sa mga taga dito sa atin, good evening. good evening. Yung mga nasa Mag-good morning na pala. US, good morning sa inyo lahat. Nasa Pinas. Nasa Pinas, taste lang kayo sa init. At mga nasa Bicol dyan, yan. Taste sa brand out. At malawak ang brand out ngayon dun sa Kamsor. Parang gusto ko nga bumili ng Akala ko parang pamaypay gusto mo umuwi Parang gusto ko na nga bumili ng pamaypay Parang nararamdaman ko. na magbabrand out. Oo. Magbabrand out yan dito pag wala na tayo. Magmamit sana magbiba tayo. Ito nga yung electric pan ng patayan. Hindi kaya Electric ng yung electric fan. na, Ay nako, brand out sa atin. Yung mga magagalaw yung kamay. gusto ko. Gagalaw na naman yun. Yung naligot ang kamay. Hello, hello. Wala pa sila Lupin Si Lupin, si Doraemon, Pokemon. si Pokemon. Wala na lang si Nobita. Ano ka ba Si- nabulag? Mr. Bean. Si Suneo. Alam ko na kung sino si Dora. Ay, alam ko na. Oo. Mabibili ko na din. Yung Suneo. Alam ko na kung sino si Dora.
Kumusta Kuya Hok? Ano yung gawa natin ngayon Kuya Hok? Eh, ano, pumunta yun sa bayan si Kuya Hok eh. Baka nakauwi na yan. Oo. Kanina pa naman. Eh, kanina nga. Namili ata si Kuya Hok ng ano, pang ulam. Live muna, di pa makatulog. Ah! Natutulalaan pa. Ano to? Mainit ang buhay Wala na. tayong kausap eh. Mag-usap na lang kaya tayo. Anong pag-uusapan natin? Dear Papa Dudut. Inaalok ko sana, dapat dun tayo sa ano, Lunita nga. Ay, mamayang gabi, dun tayo mag-live sa Lunita. Bakit nanood tayo doon, no? Dispiras Sa ngayon, Pamana. dispiras ngayon dito eh. Hindi. Saturday, sa next week na lang. Doon yun, yes na taon. Maganda, dapat pala, nanood tayo doon. Hindi. Kung naglunitan lang tayo, dun tayo nagpahinga. Kaso napagod ko lang. Dami ng lamban. Damit nila. Bukas na gabi, dun tayo sa Lunita mag-live. Mas dala tayo ng panlatag. Kit karton lang. To viewers, hello. Ano sa'yo? Ito naman pala kupak. Hello sa wala. Mag-ipon muna tayo ng mga kausap natin. Magdilang sa mga. Ano, parang gusto kong maligo. Nagmatulog, maligo. Ano ba? Maligo ng pawis? Maligo ng tubig. Kain ka muna. Dami natin. Yami kong niluto eh. Bukas na yan. Para kung ay bukas na gabi, ulamin natin paksin sa dagat. Tapos kinamagahan, pinatuhin natin para tipid. Paksin, masarap yung paksin eh. Kaya paksin na bangus. Tapos na tapos tayo. Yo yo yo. Hello sa'yo. At sa makatingin mundo natin. Ang ate. Ang ulo ng buko. Di pala ako nalakulay. Binali ko lang ito. Sobrang init dito. Natutuyo ka agad yung nilaban mo. Ay, Hindi pumapasok sa live natin yung anak. Yung ating Onikahiya. kasi May signal man dun eh. may kuryente ni. Ha? Meron na lang? Sinasabi? Ano yun, 3 hours lang ang gawa ko. Meron na pala. 6 to 9. Kala ko wala. Ano siguro no? Sabagay, hanggang 8 lang naman yung nakita ko eh. Hello sa'yo, comment ka. Comment po kayo! Tara, ano? Comment ka. Tara? Tara. Nawala tuloy. Natakot mag-comment. Baka may nakalive ka. Ewan ko kung sino nakalive. Basta naisipan ko lang mag-live, di live tayo. Baka ka naman mag-live ka na sa tayo pagbalik. Puro yung tayo. Puro tayo.
Ano to? Napakainit. Diyos. Diyos ang masarap ngayon. Okay, ako masarap. Tapos may crack ice. Crack ice. Kasi ang sando mo, hindi ka nagsasando. Ano, nilaban mo eh. Hindi ah. Hindi nilaban. Di mo kasi dinila yung sando ko na puti. Labahan mo. Sando. Di mo nilaban mga tayo malis? Hindi, kasi gusto ko yung puti. Sama-sama din sila labahan. Laban ko pa yung Salamat sa pag-like. sino. Like and share po tayo. Comment ka kung sino ka. Huwag ka mahina. Comment po kayo. Pintuhan. Ang bilis ng panahon, hindi natin namamalaman ng panahon. Ano? Parang feeling ko kakagraduate ko lang. May nakagad. Mga ilang buwan na lang, ganyan na sa si Marcha na rin. Merry Christmas! Ano si Bebe, oh? Sige, grade 7 na. Grade 6 na ngayon. Ganun pala, ang bilis nga ng panahon. Tapos next year, may grade 7 Mga na ilang tayo. taon na lang, may school na tayo. Sunod, may college na. Isang taon na. Hello to viewers. Hindi natin namamalaman, tumatanda na. Katawan lang naman tumatanda eh. Yung isip, di naman eh. Isip, Nagmamatured lang. Dapat maging ano din yun. For viewers lang. Dagdagan din yung kaalaman ng Yun na nga yung pinaplano ko eh. Siyempre mag-aaral si baby. Yo! Kuya Romel. Daming naka-live si Rika, Ate Margie. Ah, dami pala naka. Hello po Kuya Joshua. Salamat po sa pag-tune in. Shoutout kay Joshua. Gandang gabi bayan. Magandang gabi bayan. Lupin. Sabi ni Kuya Lupin. Ano ba si Lupin? Si Kuya Roy ata yung tinutukoy niyang Lupin eh. Hindi. Siya nga daw si Lupin. Wala pa si ano. Wala Di pa ba si ang jowa ni Lupin, isa lang talaga si Fuji ko ba? Fujiko. Siya ba? Wala pa si Mr. Big. Bakit naman naging Mr. Bean? Ang pogi-pogi naman ni Kuya Benji para sa Mr. Bean. Joker nga daw. Ah, si Joker nila. Hmm. Si Kuya Hawk, sino yun? Ay, oo nga. Nagpapap pa lang. Nakalive. Nakalive si Rika. Andun si Tarzan at bro Doraemon kay Ate Margie. Ah, nandun pala si Tarzan. Alam ko na Kuya Ronmil kung sino yung sinasabi niyo ano. Dora. Alam ko na kung sino si Dora. Nalaman ko si Dora kung sino. Taga-saan si Kuya Joshua? Kuya Joshua, taga-saan ka po Kuya Joshua? Tawa si Kuya Romel. Alam ko na si Dora. Kasi nakita ko eh. Tinawag nilang Dora kanina naka-live. Ah, yun. Bulong mo nga sa akin. Silent viewers lang ako kanina. Bulong mo nga sa akin. Si Ate Margie. Pinangalanan. Tinawag nila kanina eh. Dun sa live.
Bagay sa kanya. Sabay tawa si Kuya Romil. Bakit kung saan pumupunta kay Ramel? Diba si Dora ganyan? Shoutout kay Ate Margie and kay Kuya Bong. At kay Ate J. Shoutout sa inyo dyan. Kala ko ka talaga kay Ate G, nasa ano pa, Bicol. Oo, diba? Last Oo. na ano natin. Nung pag-swimming yun, Oo. matagal na rin naman yun. Isang buwan na lagpas. Pag-swimming, pag-bakasyon ni Kuya Boy. Mm. Kasi nakabalik na nga tayo ng Maynila. ano. Mm. Kada buwan tayo bumabalik, diba? 3 viewers, hello. Comment po kayo, sali kayo sa pintuhan namin. Ano kaya magandang topic ngayon? Sabi ng topic ngayon, kape. Napakainit ng kape. Napakainit mag-kape. Nakarating na kaya sa Pinas sila, ano? Kuya Jaime. Kung talagang umuwi. Kaya nga, nakarating na ka sa Pinas, nasa family nila. At sila Kuya Dani kung talagang umuwi sila. Kape tayo, sabi ni Kuya Romel. Nagkakape si Kuya Romel. Para magkakape nga din ako, Kuya Romel. Si amin, nagpaplanong magkape, pero napakainit tayo magkape. Kahit anong init ang panahon, laban tayo. For viewers, hello. Nagsisimula pa lang ngayon din. Humihigap-higap ko. Pero kung nagsiselfone ka lang yan, di ka antukin yan. Mag-online ka lang. Huwag mo, tinatay ko nga. May nababasa kasi ako yun. Ano nababasa mo? May nabasa ako. Yung ano, yung classmates ko. Oo. Nag-post. Hmm. Hindi ko alam, baka mapanood niya yun eh. Ano yun? Classmate ko ng elementary. Tapos? Nag-post na ano. Classmate ko yung lalaki. Hmm. Nag-post na ano daw. Dito na daw yung anak nila eh. Nakuha pa daw siya ng nakuha. Hmm. Ang sakit na niya. Sige, sa ano laki? Sabi ko, bro, kaya. Sumunod ka. Dito Sino? na daw yung anak nila. Tapos Siya nakuha mahal to. pa din siya ng nakuha. Sumunod ka. Hmm? Saan nabalo yun? Yun. Maghahanap yun si Tarzan at bro, Doraemon. Kaya daw ano. Hindi niya daw alam kung yung anak niya pala. Hmm. Kasi matagal na daw pala siya ngayon. Hmm. Dun sa paliko. Alam ko na. Baka asawa niya yun yung nakasabay natin dati nung magpipista. Ang tagal na nila. Kaya nga. Ano babae. Oo nga. Tagalog. Yung naalala mo, umuwi tayo na Desperas. Desperas and Rocky. Wala. Ayan ta Desperas. Evan, hindi. 5 viewers, hello. Ano sa card? Huwag niya sana mapanood to. Bakit alam niya yung ano? Eh, siyempre, kung wala naman siya, eh, siyempre. Yung pinost niya, eh, siyempre, kahit naman ano, na-public naman. Nawala si Pokemon. Siya pa yung nauna. Siya pa daw yung nauna. Nawala si Pokemon. Pinost niya naman sa public, siguro, kahit public. Paano mo nalaman? Nakapost nga sa Facebook. 6 viewers, hello po. Sunod-sunod nagpa-pop up yung ano niya, post niya. Friends mo? Oo, siyempre. So, Balisada, ang Gumanga. Oo, sabi mo na ito, kauna na. Oo. Tawag ko. Gusto ko i-win-win. Pero sa'yo pa, dami sa sana. Mag-i-win mo ka naman. Nag-comment mo ka. Hello sa lahat. Ayan po, sama kayo sa pintuan. Nawala daw si Pokemon. Wala. Yan yung gawa lang namin dito. Si Pokemon, si Kuya Hawk. Sige, noted. Si Pokemon. Hindi, mayroon pa yung iba. Nakakapi ako. Ano ka? At ang init ka na. Inaantok ako eh.
Ganyan ang gawa ko lang dito. Dito lang sa loob, maghapon. Nakakaura. Comment lang kayo guys. Walang bayad, sabi ni Kuya Romel. Sabi ni Kuya Lupin. Minsan kasi nahihiya sila. Ha? Nahihiya din sila. Ah, nandito na. Nandito na Kuya Lupin si si Mr. Bean. Sige. Si Kuya Benji. Kumusta kayo, Benji? Dito na si Kuya Benji. Nakapati tayo. At may patropi ka agad. Wala si Ma'am Maria J. Napagising na yung si Ma'am Maria J. Advance yung trophy. Shoutout kay Ma'am Maria J. May trophy ka na po kaagad. Welcome Mr. Bean. Sabi ni Kuya Lokin. Sabay tawag si Kuya Benji. Ate Ching, pasok ka Ate Ching. Pasok ka po. At nandito sila. Kakak daw Ate Ching. Sabi ni Ami. Good vibes lang para masaya. Yan, good vibes. Yan ang tama talaga. Kailangan lang natin yung puro saya. Hirap maging seryoso sa buhay. Nakakatanda. Andun sila kay Gabs. Naka-live pala si Ate Gabs. Naka-live si Ate Gabs. Nakarating na kaya Kuya Benji sila? Yung mga umuwi ng Pinas? Sino Mr. Bean? May asukal ka, binuksan mo? Ito sinarado ko ulit. Saan ito? Sila Kuya Danny, Jaime. Naka-tune in pala sila. Sila Kuya Danny and Kuya Jaime. Sa live ni Ate Gabs. Nakauwi sila Kuya Benji. Nasa Pinas na ba? Nasa Pinas na po ba? Kasi naka-tune in sila dun eh. O baka di pa. 6 viewers, hello po. Nagkalat ang Team Hamog. Nagkalat daw ang team. Mainit na pati yung electric fan. Wait lang. Patayin mo. Ay, tanggalin mo. Hindi pala yan na automatic. Sira na pala yun. Automatic sira yun. Automatic sira. Magkakape si Ami. Kaya anong init ng panahon laban ko sa kape. Kahiya doon, walang pakulay. May nagpapakulay pala doon. Dito sa akin, kahit walang pakulay, basta may kwentuhan. Pinatay ko na to? Sino nagpakulay doon? Sabi ni Kuya Romel. May problema. SIM card ko, sabi ni Kuya Benji. 7 viewers, hello po. Pagdating ko ngayon din sa ilalim. Dito kahit kwentuhan lang, okay lang. Hindi pa may makatulog, wala akong pang-upload. Wala rin akong ma-edit. Ganyan talaga pag doon nga sa doon sa amin sa Bicol. Pag wala akong ma-edit, hindi ako makatulog agad kasi sanay na ako na natutulog ng madaling araw. Pero pag Si nag-i-edit Kuya Jaime sa Qatar na. Nasa Qatar na ako na si Kuya Jaime. connecting flight siguro. Ay kaya ako diretso. Hindi. Tapos pag galing ng Qatar, biyahe ulit. Oo, depende kasi. Layo pala ba pala no? Minsan nag-i-stop yun sa Hong Kong, ganyan, sa Singapore. Magandang gabi sabi ni Kuya Mac from ano basa nito eh? Hindi ko ma-pronounce. Magandang gabi. Mac from DTV. Mac from DTV. Hello po. Magandang gabi po sa iyo. Yo, kamusta Kuya? Ganda nga. Yo, kamusta Kuya? Ganda nga. Sabi ni Kuya Benji. Hello po, welcome po sa live. Kuya Mac from. Hello po. Welcome sa lahat na nandito sa live ko.
Welcome sa ating kape. Welcome. Sa pagkakape. Comment lang po kayo. Ano kape? At ingat sa biyahe sila nasa Qatar na pala si Kuya Jaime. Ano yung flight yan? Oo. Mga mahal na. Sila Kuya Dani. Mag-asawa. Ate Ampi. Comment. Nagkakape. Hindi ba loading yung live natin? Yung signal natin. Naka-loading. Hindi po ba loading yung aking live? Yung comment section ang nag-loading sa'yo. Hindi Hindi na ko basa. nag-appear o. Yun. Al Baka yun. Deep from TV. Romil, bakit dalawa na Mr. Bean? Si Nono pala yan. Sinong Nono ko, Benji? Yung si ano? Yung Nuno Regaspi. Oo, Grabe Kuya Joel. Walang ibang Nuno ah. kaya nga. Sige nga. Try Si mo. Tokayo mo, Kuya Benji. Benji rin pangalan ni Hmm. Nuno. Nono daw si Nono. Oo. Yung Inisip ako ni Gordon. Si Nono pala yan. Bakit Six viewers hello at sa apat na nag-like. Maraming salamat sa inyo. Yan. Pwedeng pindutin. Profile. Tapos, Depende mo yung comment. din ba? Bakit hindi? Ayaw. Ay, ilang press mo. Naglolo ko nga yung cellphone mo. Ayaw. Yung cellphone mo ang may problema. Wala na nga yung views. Yung nag-loading na yan. Baka loading yung ano ko. Ano ba yan? I-end mo tapos iba ko muna. Tapos i-end mo. Sabi niya, abusan mo. Kaya sabihin mo na pinag-abusan sa hotspot.
Walang signal. May boses na ba? Ano kasi yung ibang area dito, brand out. May boses na po ba? May boses na ba? Hindi ako napapapulo. Binigyan pa ako. Ano sa to? Okay na daw, sabi ni kay Benji. Huwag ko na iwan. Okay na daw. Yung ano kasi mahina yung signal dito ngayon kasi dito nga yung wifi dito walang signal. Yung ibang area, yung sakop ng San Juan ay walang kuryente. Burn out kaninang mga alas 6, simula alas 6 nag-burn out. Walang power yung ano. Iba dito. Dito lang sa amin yung meron. Kalatima iyang daw 3 hours. Oh, dun sa ano po yun Kuya Benji, sabay-sabay. Lahat po ng ano sa Kasurico 3. Sakop ng Kasurico ano? Kasurico 3 sa Kamsor. Puro yun burn out. Pati dun sa amin, sa left side. Burn out talaga yun. Buti dun sa Kilanini, may ano sila dun, may ginagamit na ano tawag nun? Yung nilalagay sa wifi para mag-charge yung wifi. Oh. Ilang hours na yun. May parang ano dun, may battery na pwede magamit yung wifi ng ilang oras kahit mag-burn out. Kayang-kaya pisto ang team Hamog. Kanya-kanyang pisto. Wala na tuloy si Nono. Si Tukayo ni Kuya Benji. Benjer Gaspi, a.k.a. Benji Gaspi pasok, aka Nono. Kila Ate Margie, hindi pa 12 may ilaw na. Ay 11 may ilaw na. Hello sa 5 viewers. Nilipat ko ng pwesto yung cellphone. 6 viewers, hello, comment po kayo. Wala na tuloy si Nono. At syempre, congrats sa anak ni Kuya Joel, si Miss Teachers. Miss Teacher, may ano na sila. Nakapasa yung anak ni Kuya Joel ng exam. May teacher na si Kuya Joel. Opo, Kuya Benji, kulog. Grabe. Kulog talaga dito. Napakainit talaga. Kulog, mahina yung signal. Napakainit. Walang hangin. Walang hangin na pumapasok masyado. Katambak yung labahan namin. Maya-maya ligo. Kagabi, naputol yung inisin ng electric fan. Congrats sa sister mo, Tukayo. Sabi ni Kuya Benji. Yan. Sunod yan, si Nono. Nag-aantay na lang yan si Nono ng result ng exam nila. Exam siya nung para. Oo. Si ganda nga. Sunod yan, may may teacher na, may police, tapos may nurse na. May R&B pa. Nagpo-police po. Graduate po siya ng criminology. Tapos nag-exam na siya ng Wala pang result yung exam nila. Tagal pa yun, buwan pa ang
Wala na tuloy si Nuno. Ibibilyar na, inutosan mo ng bilyar eh. Yayaman na si Kuya Joel. Sabi ni Kuya Benji. Hindi pa nakakagraduate Yan, yan. shout out kay Kuya Joel. Hindi pa nakakagraduate yung mga anak ni Kuya Joel, mayaman na talaga. Oo. Kasi nagsisipag, yung pagsisipag na Oo. mag-aaral ng mga bata. Kaya masipag Mayamanan mag-aral na yun. sila eh. Masipag mag-aral yung mga anak niya. Pagsipag lang na mag-aral, kayamanan na yun. Kaya ganon din yung pagsisipag ni Kuya yung papa nila. Hello Kuya Hawk. Nag-love shoutout Kuya Hawk. Kaya darating ang araw, maganda yung buhay ni Kuya Joel. Hindi. Yung pag napaaral ka ng mga bata, Rowel, sabi ni Kuya Benji. parang mas maganda ang buhay nila kung sakaling may pamilya din sila. Oo. Wala na tuloy si Nono. Pulis din si Dogong. Yung anak ni Kuya Puloy. Opo, criminology rin si Dogong. Graduating po ata ngayon si Dogong. Si Javi, hindi pa. Si Jami, ano pa lang yun si Jami? Second year? Second year ata si Jami. Ha? Second year. Second. Bro Ben, sabi ni Kuya Hawk. Hello sa 3 viewers. Nawala signal kanina eh. Bibiruin ko sana si Nono eh. Andun na si Nono kay Tricia. Nabibilyag na. Kaya kay Benji. Bibiruin ko sana eh. Baka nag-video call na eh. Hello, pasok ka nga Saan na yung mga iba? Sabi ni Kuya Hawk. Naghahanap na Kuya Hawk ng iba. Nilipat ko ng pisto yung cellphone. Kanina nawalan ng signal. Si amin nagkakapi. Hello, Kuya Born. Miguel shoutout Kuya Born. Happy Fiesta kayo. Saan kaya to galing si Kuya Born? Baka galing to sa sayawan si Kuya Born. Galing sa piyestahan. Born, hi. Sabi ni Kuya Benji. May handa pala dun Kuya Born. Bakit siya tinatanong mo? Taga dun ba siya? Nagluto pala dun eh. Good morning, Kuya Fern. Good morning Kuya Born. Galing sila. Burnout, walang sayawan. Sabi ni Kuya Born. Burnout daw. Mayroon na ata. Mayroon na po siguro. Parang ano? Robin G. Hi. Galing yan kay Badit. Saan pa? Alam na Bro, brown out right. Di galing sila mama dun. Kasi nagluto din daw si Pula ng counting igado. Grabe ang pawis mo, Jason. Mawis lang ako. Nagluto daw si Pula ng counting igado. Tapos Asa na ba yung sando mo kasi? nagluto din pala dun sa katabing bahay. Yung sando mo Dun kanina? kay Badit. May igado ro tsaka kalderita. Sabi na, nandun sila ni kanina. Naka-fiesta. Nakipiesta. Kung nandun nga ako, baka dun ako sa pinsan namin kasi naghanda sila eh. Sigurado. Yung pinsan namin na nakapangasawa din sa Doon si Pula nag-upload eh. Sa Masoli. Wala ako dun, hindi ako inimbitado. Ba't hindi? Kaya di naman daw, di na kailangan imbitahan. Kasi welcome naman daw. Saan ba ang piyesta? Doon po sa Masuli. Doon kila Pula mismo, kila Badit. Sa barangay yun. Sa barangay nila. Doon yung piyesta mismo. Sarap yun. Ano? Sarap yun. Match. Kila Genie, Badit.
Opo, kila Ate Jeannie, dun sa mansion ni Ate Jeannie. Doon yung fiesta. Basta yung yung paglagpas ng release, yun na yung masuli. Diretso na yun. Malawak yung masuli. Ang layo. Malayo yun. Malawak yun. Hindi pa naman naghanda ata sila Ate Jenny dun kasi bago pa. Naku, lalasingin na naman sila ni Jojo, sabi ni Kuya Benji. What's up? Hello po Kuya Papi. Welcome po sa live Kuya Papi. Good evening Kuya Papi. Good evening po Kuya Papi. Di naman naganda si Ate Jenny. Kuya Benji. Bakit labadit lang? Naghahanda yun kasi first fiesta. Di pa naman tapos yung bahay niya eh. Ganun ba yun? Akala ko kahit hindi pa tapos. maghahanda. Yun, shoutout kay Kuya Jojo. Yan si Kuya Papi. Baka galing dun. Asan ka daw po galing Kuya Papi? Bro, din sabi ni Kuya Hawk. Bro Papi, nagwawala sa live si Gian. Sabi ni Kuya Benji. Nagwawala daw sa live si Ate Gian. Bakit? Wala si Kuya Papi. Naghanap. Naghanap. Naghanap pala Kuya Papi. O Kuya Papi, hinahanap ka Busy pala. sa work. Busy naman sa work si Kuya Papi. Busy naman pala. Hello everyone. Busy sa trabaho Dito si lang Kuya ako sa Papi. tabi-tabi. Sobrang init eh. Nagkakape. Malapit mo yun. Sabi ko ba? Lapit mo, wala nang hangin. Baka mag-ano sa live eh. Grabe init. Sobrang init. Busy sa work. Busy. Lamang dito sa ganitong panahon yung may mga naka-aircon pero yung Ayan. kuryente nila. Panay hugot ba si Gian? Walang baon. Walang baon. Si Ate Gian. Hinahayaan niya si Ate Gian. Pero sa 6 viewers, Baka nandun yung kay Ate Gabs. Nakalive pa. i-number 3 mo naman. Hindi. Wala. Sige, number 3 mo. Hindi pa din Elis. Di yan. Bago na yun. Kakabili ko lang. Ang sabi. Hindi yan. Maluwag kasi. Mga under sa labisi. Tawa si Kuya Benji sa walang baon. Hindi niya pinapabaunin eh. Ayan, salamat sa nandito sa lahat at sa nag-thumbs up. Sa mga nag-like, thank you very much. Init nga. Grabe ah. Yung singaw ng electric fan, ganun din. Ang init. Hinahanap daw. Kantayin niya na request mo. Hinahanap si Kuya Papi. Ano ba request mo ni Ate? Ano yung na-request Kuya Benji? Kuya Papi. Team song? Ano tapos na pala? Iba yung 7 viewers sila. Yung pawis. Ang makatay yung pawis mo. Kasi na kasi yung sando mo. Nagsando ka? Sumalagkit. Hugot song. Sampulan mo nga kami, Kuya Benji. Yung ano siguro, yung ano. Sampulan. Mga hugot song. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Pakisabi na lang kung talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hindi ko na birthday lang. Number to mo? Hayaan mo naman. Ay, aray na ko. Aray. Aray. Aray na ko. Baka aray mo. Aray mo, pakak. Baka pakak. Kaya tumihiling ako kay Bathala.
na sana ay hindi ka na luha pa. Aray, aray. Request ko yung may Valentine's. Tatagalogin niya raw. Oo. May Valentine's. Tagalog. Tagalog version daw mo. Hindi na po alam yun. Valentine's. Valentine's Day. Ano yung ano? Simula nang? Ba? Hmm. Simula nang? Yung Valentine's? Ano? Huh? Dun, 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 dun. Hindi ko kabisado yun. Kaya niya yun. Teacher si Gian. Teacher para sa Ate Gian. Si Ate Gian sa Hong Kong. Tapos teacher siya doon. Kuya Benji, teacher si Ate Gian sa Hong Kong. Sa Pangasinan. Tapos nag-Hong Kong siya. Pangasinan. Magandila. Lingayin. Lingayin? Lingayin pang kasi. Oo. Hello, hello, hello. Hindi na tuloy bumalik si Nono. Libre ko sana si Nono. Pag nakita mo Kuya Benji, tanongin mo baka galing sa bilyaran yan. Oo, nag-try lang sa Hong Kong. Bago pa lang si Kuya Benji sa Hong Kong. Kuya Benji, pag nakita mo si Nono, tanongin mo kung anong ginagawa sa bilyaran. Tatawa yun, Kuya Benji. Alam niya na yun. Lingayan, paggawaan ng bagoong yun, di ba? Hindi ko alam, Kuya Benji. Pero nandyan yung mga paggawaan ng ano eh, ng bagoong. Pero sabi ng iba, pag bibili ka raw ng bagoong, hanapin daw yung ano, yung tatak na GB. Yung may tatak daw yan na GB. Isang bilyaran. Basta alam niya yun, Kuya Benji, pag nakita mo. Tatawa yun. Kasi nahanap namin nung ano, kaya pala, nandun na sa bilyaran eh. Pati yung mama niya, hinahanap na si Tricia. Nandun na pala sa bilyaran. Break time. Break time naman kasi pala. Break time nga. Akala ko hinahanap. Hindi break time. Hindi na tuloy bumalik. Magtataka sana yun. Pag tinanong mo, magtataka yun. Ba't alam to ni Kuya Benji? Yung bilyaran. Pag nakita mo sa live, Kuya Benji, Pag pumasok sa mga live. yan sabi mo. No, Yayain mo, tara no, bilyar tayo. Parang galing ka sa bilyaran ah. Products na bagoong sa Pinas. Balayan, Batangas, Nabutas, Lingayin. Mayroon din pa sa Nabutas. Pero yung sabi yung ano daw, malinis na, ewan ko lang kung totoo. May tatak daw yan na GB. Hindi mo yan sure. Kung nga daw kasi makina. Di ba dati yung pinakita dun sa ano, KMJS, yung lalaki na binabras lang yung ano, yung paa. Yeah. Oo nga.
Ano, na bilyar tayo. Oo, alam niya yun. Siya din kasi yung nagkwento. Siya yung nagpinto. Nung nagtambay ako doon, nagtagay-tagay kami nung, kasi birthday yun ni Palawan, pero ano lang naman, wala mang handa yung birthday ni Palawan. So, pinatambay lang ako nila doon. Tapos sabi na sa akin, di ba kanina inahanap na siya? Hinahanap talaga yun ni nung mama niya. Yun pala, doon sila sa bilyaran nag-uusap. Pero may mga tao din. Mayroon. Libang-libang. Tawa tuloy kami ng tawa ni Nono. Kaya pala ako hinahanap ng mama niya kung saan na. Yun pala doon sa, ano lang naman yung katabi lang naman nila yung bilyaran. Hindi na kasi pumasok, lulukuhin ko sana eh. Ganda nga. No, ganda nga, no? Basta talaga mga binji, no? Ba't kaya ganun? Basta binji. Mga pasikreto lang. Di ba Kuya Romil? 7 viewers, hello. Tawa si Kuya Benji. Nadamay pa nga ang Oo. sabihin. Pasimple-simple lang eh. Yung pala, umaatake na eh. Nakikita ko palang kako nawala eh. Kasi nakita nagbibilyan, nagpipintura. Tapos mag-break time, nawala na. Bumalik na kami dun sa trabaho. Paras wala. Yun pala, nasa bilyaran na. Six viewers, hello po. Init. Init. Napaka-init. Lagyan kaya natin ng hilo sa luto. Mag-ano kaya yun? Tumalab yung hangin na medyo malamig. Lagyan ng hilo, ha? Napalag yung gastos. Six viewers. Tumahimik na. Na-upload ko na kanya. Naparevit pa yun. Niloto ko kanina. Oh. Atay balunan. Atay balunan. Nakanta na request ko. Galit wala daw ako kahapon ko pa request yun bro Benji. Ngayon lang nakanta. Hinahanap ko pala kasi Kuya Pap. Hinahanap ka niya. Baka hindi ka Kuya Pap nakapagpaliwanag ng Oo. guys. Kaya nagtatampo-tampo. Tampo yarn. Yan mo pa nilagay sa harap ng Di. camera naman. Magpapapakasot. Akala ko mamumunutan. Hulutan. Papakinggan ko nga. Lumambot nyo ano. Balon-balunan. Nag-live siya kahapon. Nakala daw nahinantan.
Tawag ko yung Benji. Malakas signal? Wala. Hindi naman ito nakakulit. Hindi nakakulit. Parang may signal na yun sa ano, wifi. Wala. Tinry ko kanina. Mag-ano. Hindi, lumabas dun eh. Lumabas. Hmm. Wala dito. Ulog ka. Ayun. Kung maglalabas man talaga yun. Pakulit mo daw, Kuya Papi, sabi ni Kuya Benji. At viewers alone. Magti-12 na kagad. Oo nga. 6 minutes time. No? Hmm. Bayaw. Hindi. Bayaw yan. Grabe naman marilaki. Nandito na agad. Uulitin mamaya, pero busy ako. Balik na lang kako ako. Sabi ni Kuya Papi. Hello si Seven. Mainit. Laging may tubig ako na malamig. Eh. Parang mamamatay na sa sobrang init. Yung ano mo, panglinis mo sa ilong mo. Inom mo na. Di magalit ulit yun si teacher, sabi ni Kuya Benji. Nakalay pa Kuya Benji si ano, Ate Gian. Tingnan mo kung okay na yung lamig niyan, ma. Para kung kulang, Okay na yun. Basta mo. pwede ko ng hilo. Okay. Magagalit yun kasi kung kakanta siya na wala naman makikinig, wala naman si Kuya Papi. Si Ate Gabs pala yung naka-live. Ate Gabs. Mamaya mag-out ako, tapos papasok ako dun sa live ni Ate Gabs Kuya Benji. Init talaga eh. Hindi ko muna kaya ako. Pwede pa sa ano? Yun. Yan yung link. Ito na yung link. O sige po Kuya Benji. Ano to ma? Pinindot ko. Diretso na. Ayan. Yung link Oo. ni Ate Gabs. Oo. Kasi, Yan. oo. Kasi, ano, mag-end ka pa muna. Oo. Out muna ako, busy lang.
O sige po Kuya Papi. At mag-out na rin po ako. At pasok ako dun sa live ni ni Ate Gabs. Mm. Doon tayo magkulitan. Hello sa 6. Andyan yun sila Ate Cheng. Naka-silent lang yan sila Ate Cheng. Si Mama Hello Maria Ate J. Ching. Good morning sa inyo And dyan. Ma'am Maria J. Si Kuya Bern din. Baka si Kuya Ruben din nandyan din. Oh. Kasi Sa mga silent viewers natin, kita tayo dun sabi ni Kuya Papi. Opo. Ay, pag pinindot ko, and then diretso. Hindi ko sure eh. Paano ba? Ay, nakasubscribe naman ako dun eh. Nakasubscribe ka ba? Andyan sila Romel. Romel. Nakasubscribe naman ako dun kay kay Ate Gabs. Makita ko man yun. Hmm. Ay, mag-out na muna pa ako Kuya Benji. And Kuya Papi. Ay, dito nga si Ate Ching, no? Ayan, sabi niya yan dyan. Yes, good morning. Good morning, Maya Ate paya. Cheng. Hello sa lahat. Ayan, naka-headset ko si Ate Cheng. Yan pala si Ate Ching. Sa 5 viewers natin, sa mga silent viewers. Nasa work na ata si Ate Ching. Advance pa naman yung Sorry. Ano? Na-busy sa work. Diretso na yan kay Gabs. Ching, sabi ni Kuya Benji. Andyan si Kuya Benji. Hello everyone. Ang init kasi dito eh. Okay lang po Ate Ching sa kasi alam namin na busy sa work talaga sa Ate Ching. May trophy na kaagad. Trophy mo, Cheng. Trophy ba yan? O, Kuya Benji, kumusta daw? O, tinanggap na lang ng buong puso ni Ate Cheng yung trophy. Tawa din siya. Tinanggap na ng buong puso. Binigyan ka agad ng trophy si Ma'am Maria G pag nag-comment. Di ba Asa na dati, yung trophy ko, Benji? di ba dati yung trophy parang inaano? Mwah! Di ba parang yun dati yung trophy pinag-aanuhan nila ngayon. Tinatanggap na ng buong puso ang trophy. Si Ma'am Maria J, nahanap-hanap na yung trophy. Naghahanap ka agad si Ma'am Maria G. Kanina pa yung trophy, binigay ka agad ni Kuya Benji. 6 pating trophy. Sobrang init kasi dito. Nakakatatlong beses kami naliligo. 3-4. Doon tayo, Cheng, kay Gabs. Sabi ni Doon Kuya tayo Benji. Ching kay Gabs. Wait lang po, Kuya Benji. Kasi pumasok na Ate Cheng eh. Pinto-pintuan. Another minutes. Papasok. Kasi mag-ano na pala. 12 na pala. 12. Sobrang work na init. sila eh. Hindi tayo Nasa work. makatulog din ng gantong oras. Sobrang init talaga. Hi, si Ate Ate Gian. Gian, hello, Ate Gian. Ate Gian. Kakaalis lang ni... Hello po Kuya Obet. Hello, Kuya Obet. Jason, kumusta na Oras na dyan oras now. na dyan now? Ano po? 12:02. 12:02 po. Tumsak po Kuya Jason and harang po. Hi, Salamat Ate po. Gian. Salamat po Ate Gian. 12:02 po ng umaga. Umaga na. Pakilala Kuya. Pakilala Kuya Kuyan Cheng kay Gian. kay Gian. Si Ate Gian. Yan po Ate Ching si Ate Gian. Bagong Bago nating member kaibigan. daw. Yan. Hello po Kuya Obet. Kakaalis lang Sa lahat. Ate Gian, kakaalis lang ni Kuya Papi. Nagyaya doon kay Ate Gabs. Kasi sabi namin, pupunta sana kami kay Ate Gabs eh. Hello po, Ate Cheng, kumusta? Sabi Hello, ni Ate Ate. Gian. Nandito pa lang yan si Kuya Papi, Ate Gian. Nagyaya sana kami doon kay Ate Gabs. Kaso medyo dumami-dami tayo. Ayun, sabi ko, maya ng konti. Ay, si Kuya Hawk.
Ate Cheng, mega love shoutout. Sabi ni Sabi Kuya Hawk. Kuya Hawk. Si Gian Si everyday Gian naka-live. Sabi ni Kuya Benji. Hello, Gian. Nagpunta siya doon. Opo, Ate Nagpunta siya doon. Opo, Ate Gian. Andun ako sa taas. Andun si Kuya Papi. Kakaalis lang eh. Yung mukha ni Rika. Yun nga po, Ate Ching. Ayun, Ganyan nga rin po. Yun. Yung unang tingin namin, Oo. parang si Rika. Kahawig niya talaga si Rika, Ate Mm. Cheng. Nung una siyang pasok talaga. Kala ko nga si Rika eh. Kasing mukha niya. Hello, Ma'am G. Mega love shoutout, sabi ni Kuya. May 16 na pala ngayon. 16 nga, anniversary. Anniversary natin. Nga pala. Ang alam ko, Gian, dito talaga ang bahay namin. Sabi ni Kuya Benji. Thank you naman, Kuya Benji. Oo. Kasi tumawa ka, Kuya Benji eh. Dito talaga kami Ate Gian. Dito nagkakilala. J.A. Mega love shoutout. Iba yung pa-heart-heart mo, Kuya Hawk Kuya Roel, mega love shoutout po. Sabi ni Ate Gian. Si Mr. RJ, Kuya Roel ba yan? Si Kuya Hawk po. Si Kuya Hawk. O Ate Ate Cheng. Ching. 16 na nga pala ngayon. Oo. Anniversary natin. Ilang taon na tayo kung alam Ilang taon na ba? Diba, hindi niya rin alam. Oo nga pala eh. Nakakaloka. Yan yung mga, may 16. Hindi mo Ito rin yung alam. ito yung taon na Kuya Hawk, opo. sinagot Ate niya Cheng. ako. Hindi mo rin alam. Alam ko. Anong 2000? Saglit. Diba, hindi niya rin alam. Wag na tayo magbatian. 2000. Wag na tayo magbatian. Kalimutan. Tagal na eh. Saglit mo. Miss you to Kuya Hawk, sabi ni Ate Cheng. Wag na kami Ate Cheng magbatian. Nakalimutan niya din. Hindi niya rin maaalala. Kahit ano. Wag ka na tumingin sa taas, di mo rin maaalala. Dito ka na lang, Kalimutan ko na talaga. Gcash. Ay. Wala. Ano ba yung pop up na yun? Kasi anniversary din ni tatay pagkamatay, no? Ilang taon na si tatay? Sige, malalaman mo. Kuya Ruben. 2009. 2009. Wait lang, si Kuya Benji. Naalala ko 2009. Kuya Ruben, hello. 9. Ayan si Ate G. Yes po, Ate Cheng Hawk. Kasi ang the best na alam ni Ate Cheng. Oo nga. Kasi isang account niya yun, Ate Cheng, ni Kuya Hawk. Pangalawang account niya yan. Ang dami dito gumawa ng ibang account eh. Kasi pag nagsabay-sabay daw mag-live. Napaisip talaga tong kumag, 2009 nga, naalala ko na. Ilang taon na nga yung 2009? Ima-minus pa natin yun. 26 na yun eh. I-minus na Kuya natin. Ruben, hello. Miss I-minus you. na nga natin To Kuya Hawk, sabi ni Ate Cheng. para Yes po, Ate Cheng. Hawk kasi ang the best na alam ni Ate Cheng. Siya po si Kuya Hawk. alam ko na. Minus ko na nga. Tapos na ba live nyo ni Gabs G? Hindi na tayo nakalipat. Maghihintay yun si Kuya Papi. Hello sa 5. Lipat-lipat na lang po kayo kay Ate Gabs. At ang init. 5 viewers, hello. Hello everybody. Everybody sing. Ang kape, Iba nga yung init. Buti nga, nalapan natin yung mga sapin dito. Yung hangin ng may. Hindi lang yun, Ate Ami, na pagsilbihan pa. Napagsilbihan pa ng mga CV para mapanood lahat.
Nagsibilihan. Ah. Nagsibilihan. Oo nga kasi sabay-sabay na kasi halos nagdadive sa gantong oras. Thank you, Ate Ching. Si Ate Cheng Thank you, Ate Cheng, sa pakulay. Thank you very much. Thank you so much. Hello, Mr. GPC. Hello po. Hello po. Hello po, Si Kuya GPC pala siya. Mr. GPC. Hindi siya nakaano. Welcome po sa live. Hindi, si Ate Kuya Ching, thank you Rooster po. din ata. Yan eh. Siya din yan. Mwah. Si Kuya Rooster Ate din Ching, yan. thank you po. Sabi ni Kuya Hawk. Galante ka Galante pa ka pa rin. rin. Till no Cheng. Sabi ni Kuya Sabi ni- Benji. Bro, GPC mega love shoutout. Yan, pangalawang account ata ni Kuya GPC eh. Si ano, Si moderator Roster? mga, Ay, moderator pangalawang natin. account niya yan. Yung GPC roster. Mm-mm. Ikaw din po ba yun, Kuya? Ano? Oo, siya yan. Mr. GPC. Wala nang ibang Si GPC. Kuya Roster. Taga Bicol din yan. Taga-Albay. Albay. Di ba, Si taga-Albay Kuya din Roster, si Kuya Maki. Si Kuya Maki ba o si Kuya Bibi? Yung taga-ano. Yung pagkatawa ni Kuya Benji kay Ate Ching eh. Thank you sa pagpasok ng lahat sa 6 viewers natin. Konti na lang yung mga advertisement sa vlogs eh. Si Whitey matalino talaga, ayaw patalo. Oo nga, Ate Ching eh. Sobra sa ano nga sa Facebook. Asawa ni Ate Gabs. Hello. Si GPC. Kuya GPC. Ay. Si Mr. R. Good evening po at sa lahat na andito. Good evening po. Good evening din po. Ayan, Ate Cheng sila ano. Si Mr. GPC, asawa ni Ate Gabs. Ate Gabs. Ano, bagong ano natin siya. Bagong Kaibigan. Pumasok sila sa ano ni Kuya Dani. Sa mga live ni Kuya Dani. Tapos yun, na ano din sila ni Kuya Dani dito sa channel ni Hamog. Jason. Pati sila Ate Gian. Yan. Galing Galing sila. Kuya Dani. Galing po sila Ate Cheng kila ano, Kuya Dani. Hi daw. Sabi ni Mr. GPC. Wala na si Kuya Burn ah. Nakikisayawan na siguro. Ano pa yun si Kuya Bon? Kakagising niya Baka lang. nasa piyestahan na si Kuya Burn. Baka. Brown out nga daw eh. Hello po. Sabi ni Ate Cheng. Hello daw sabi ni Ate Cheng. Kinig lang po. Kinig lang daw. Naka-live pa rin po ba si ano? Sila Ate Gabs. Sila Ate Gabs. Yaya natin si Kuya Papi. Nauna na si Kuya Papi. Nandun Maghihintay si Kuya na Papi. sila. Oo. Bili nga tayo ng ano. Mag-open nga tayo ng ibang account. May cellphone mo kaso wala ng Kasi internet. wala tayong internet eh. Ang init pa naman dito. Hello set viewers natin. Naligo kaya tayo bago matulog. Kaso ano na eh. Katapos ko Kumanta. Kakatapos lang pala natin Gian. galing si Ate Gian. Kinanta doon. mo na Ate Gian yung ano, request daw ni Kuya Papi. Busy daw si Kuya Papi kasi. Kasi yung request ni Kuya Papi, sabi ni Kuya Benji, yung aray daw eh. Hindi, mga ano daw eh. Ano yun yung sabi niya? Mga yung kinanta mo, mga hugot song. Hugot song. Yung ano yun, Valentine's. Yun pala Valentine's daw Ate eh. Gian, yun daw yung ano Yun niya. po ba yung kinanta mo Ate Gian? Yung may Valentine. Mm. Yun daw ang favorite ni Kuya Papi. Tapos tatagalogin mo daw eh. Dito mo na lang kantahin request ni Papi. Wala pa kaming ano, Kuya Benji eh. Hindi pa namin alam yung StreamYards. Hindi pa kami ano, masyadong hindi pa namin napag-aaralan tsaka ano.
Yung signal din namin, kanina nga, nawala Nawala. talaga. Di na talaga pumasok si Kuya Boy. Sumasayaw na yung fiesta sa kanila. Nakikipagsayawan na yun. Born, labas na dyan. Nakikipiesta yun. Labas ka na, Kuya Born. Parang dito malag yung kape sa akin eh. Bakit? Sila Kuya Robin. Nag-ano na yun, Breakfast na yun Oo. siguro. nagduluto na ng itlog. Walang ano ngayon ah. Ano ba Wala. Friday? Pag Friday ba, walang curfew. Wala nang atang curfew eh. Hindi tumunog yung alam nila. Oo. May curfew eh. Nationwide yung curfew eh. Kasi Sa nga mga natin, wala minor. man. Hello sa 6 viewers. Haha. Ano? Basa. Hello sa 6. Mahirap ko lang yung pa. Cheng si Danny asa Colorado na. Sabi ni Kuya Benji. Ay, si Ate Gabs. Hello, Ate Gabs. Hello, Pati Gabs. Tapos na po yung live nyo. Lilipat sana kami Ate Gabs eh. Tapos na po ba? Oh, nandyan na siya. Hindi minsan pwede ata yun yung account. Ay, yung isang account. Ano yung account eh. Pwede din po Kuya Jason at sa lahat po. Sabi ni Ate Gabs. Hello, Pati Gabs. Tapos na po yung live nyo. Lilipat po sana kami Ate Gabs eh. Hi, Gabs. Sabi ni Kuya Benji. Ah, Nasa work daw. Balik daw mamaya. nasa work pala si Kuya. Nasa work siya, no? Kuya Si Papi. Kuya Papi. Yan sila Ate Ching, mga nasa work po yan sila. Nasa work sila. Naka, ano lang siya. Sis Naka-headset. Gabs, iniwan mo live mo, ikaw na daw. Ay, naka-live pa pala si Ate Gabs. Dumalaw lang. Hello sa 10 viewers. Hello po. Mamaya-maya Shout out kila po. Kuya Jaime. Mamaya-maya po. Ingat po kayo Kuya Jaime sa sa flight. Maya-maya po Ate Gabs, lipat po kami sa inyo. May bisita kasi si Gabs. Ala, Ay, may bisita. nakalive pala sila. Hmm. Mga host na layas. Mga host na layas. Sabi ni Mga Kuya nag-curate. Benji. Pag sinabihan ka ni Kuya Benji na ano, balik doon. Naalala ko na naman yung ano ni Kuya Benji. Balik mo. Ninja lang to. Kuya Benji, tawa tuloy si Ate G, ano. Naalala ko tuloy si Ate Margie nung nakaraan. Sabihan ni Pangtambay sa nakalive habang nakalive pa si Main Ay. Hindi pala yun yung ganyan. oh, No? hindi pa natin Hindi, alam yun. hindi pa natin alam yung masyado yung ano, YouTube world. Trophy mo Maria J. Eh. Wala, busy si Ma'am Maria G. Oo. Baka nagpe-prepare na rin para sa work. Mm. Ikaw ni Puma. Alin. Eh baka mawalan ka ng load eh. Wala pa naman tayong wifi. Sir Benji. Dito Sabi pala ni yung Ate kape sa Gabs. akin. Hello sa 9, dumami Sa pa viewers, tayo. hello po.
Hello sa 8. Grabe talaga eh. Kung mainit dun sa mainit sa Bicol, mas mainit talaga dito. Sobrang init. Kasi ang alin sa... Hello, Gabs. Kung malayo-layo lang sana yung check-up mo, ay gusto kong umuwi. Basta magsasayang lang tayong bumasahin. Kakahilo yung init. Mga layas ang mga teacher, sabi ni Kuya Benji. Katulad ko ito. Mga layas ang mga teachers sa Manila Benji. Ha? Isa lang ibig sabihin yan. Kasi talaga. Ano ba na ano mo? Wala. Nakain mo na pang allergy. Tawa tuloy si Ate Gabs. Makikimarites lang, Sir Benji. Ay, Kuya Benji, makikimarites lang daw. Nagmaritis. Support na kakahiya eh. Sabi ni Ate Gabs. Teacher din si Gabs eh, kaya sila ni Gian magkasama. Ah. Taga Pangasinan din. Si Ate Gabs. Tapos para sila po kay Benji na nasa Hong Kong. Ay ganun. Sabi ni Ate Gabs. Sa Hong Kong din kay Ate Gabs. Tara sila ni Ate G. Gian. Oo daw. Ala, Ate Gabs, nahuli ka na. Nandito. Hanap ka na ng asawa mo, Ate Gabs. Hello po kaya GPC. GPC. Nandito Kuya sila. Mr. GPC, hello po. Nandito yung mga host. May kantahan doon. Gabs, ako ang chismoso dito. Sabi kay Benji. Nandun pa sila Kuya Dani. Sa live ni Kuya Gabs. Baka bukas na gabi, baka mag-live ako sa baka sa Lunita. Luneta yarn. Oo. Try namin tumambay doon ni Ami, parang mas malamig-lamig doon banda eh. Try ko magano doon. Dalawang sakay lang naman Oo, papuntang lapit Quiapo. lang naman. Dahil muna kami ng Quiapo. Pagdating sa Quiapo, Tapos diretso kami ng Lunita. Doon ako mag-live. Kanina sana na inaalo ko siya doon tumambay kasi napagod din sa kakalaba. Ang daming tao dun kasi ano eh. Saturday na pa, Saturday na pa. Andun pa pala andun sila. Saka si Jaime. Sabi ni Kuya Benji, wala na singer doon, Ma'am Gabs, Ma'am Gian. Nandito sila kasi, Kuya Hawk. Nandito sila. Ano, tara. Tara na po tayo sa live ni Ate Gabs. Pag lumabas na si Ate Cheng tsaka si Kuya Vern, magpaalam tayo. Lipat tayo sa Wala po tayo sa live niya. live nila Ate Gabs.
Ate Cheng, ano, G tayo doon. Kuya Bern, May kantahan daw doon. may kantahan. Bisitahin natin yung live nila. Be right. Be right back kami ni Sis Gian. Ano? Be right back. Kawawa. Ano? Sabi ni Kuya ko. Kawawa naman si Nightbot doon. Gabstrain yung mga sister ni Jason, mga singer. Pag nakauwi kami, Kuya Benji, pag ano Sabihin sila, ko nga si Nini. kasi ano sila eh, Sabihin ko gabi-gabi si Nini. halos may kantahan, kakauwi lang din nila, Kuya Benji, may kantahan sila Diba, kanina. tinawagan ko kakauwi lang nila eh. Kasi grabe Pag ganitong buwan po, sunod-sunod yung amateur nila. grabe ang kantahan nila pag ganito, May. Baba mo Baba link yung ni link. Aw-Aw na yun. Paano mag Hindi rin kami, Kuya Benji, Paano mag ano? marunong. Magbaba nung Okay, Doki, ay. okay doke sabi ni Achi. Paano magbaba ng link? Yung copy? Hindi ko alam eh. Copy link? Sagot na yan ni Kuya Benji. Yan ako yung video magbaba. Hindi ko tama. Hindi ako May- marunong. Hindi pa tayo mamaya-maya sa ano live ni Ate Gabs. Ay, doon ko na lang. Copy link ata yun eh. Parang copy link. Sa ano na lang, pag nag-live Tapos na ibaba lang. doon sa ano. Ayan po, salamat Ate Ching sa ano, sa pakulay. Thank you, Ate Che. Salamat sa lahat na andito. Thank you. Sa mga lumipat. Sa mga host. Sa mga bago nating kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat. At welcome na welcome Ayun po kayo na nga. sa live. Ayan po yung ano Benji. yung link binaba ni Kuya Kuya Benji. Ayun. Magaling talaga yung Benji. Hindi ko, Oh. cellphone kasi Kuya Benji. Yan po Kuya ano Ate Gian and Ate Gabs. Ate Gabs. Yan yung link nila. Tapos i-chat ko rin sila ni Nick. Kung may pagkakataon Pwede sila. silang may kuryente na kaya doon. Meron kaso, pagod talaga yun. Oo. Kasi nagkantahan siguro. Pwede silang mag-join. Siguro pag uwi na lang natin. O kaya ano natin yung schedule nila. Kasi sunod-sunod yung ano nila eh. Nung ano kasi, Ay, hindi natin masasamahan sila. 20 yung sa Sorsogon. ano nga pala. May laban sila Sorsogon. May laban sila lang Sorsogon. Thank you, Sasama Kuya sana Benji. kami. O ako nga pinapadrive ni Nini. Sasama sana kami Sorsogon. May labanan si 20. Nini Sorsogon. Tapos ano, Sa 20 yun eh. 20. 30,000 na ata yung ano, yung premium. 20. 20? Oo. O 20. Sa Sorsogon may laban sila. Wala, 20k din nagkataon yung na ano. dito tayo. 20k din yung premium. Silang magjowa, nakapasok doon. Kasi singer din yung ano, jowa ni Nene. Doon sa kantahan din sila Kakilala. nagkakilala. Magkakapatid din yun. Oo, mga amateurista Amateurista din. din. Mga Silang- magkakapatid sila. Silang magkakapatid na Mga ano, honyo. yung kapatid ng jowa ni Nene. O nga pala, nakalimutan ko na rin. Oo. Nakiusap dun sa akin mag-drive ako. Nakiusap din tayo sana doon sa ano eh. Doon sa air unit kung may maaga-aga. 22 na talaga yung pinakamaaga. Sana pala, lumuhod ako para mabigyan ng bumalik na ang dalawang host. Andun na. At yun, tama na po. Ano? Ano? Tara? Tara G. Ate Cheng, mag-ano po tayo ulit. Ano tawag doon? Makikipunta tayo sa bahay ni Ate Gabs. Nagla-live Dalawin din muna sila. namin natin Chingsian. Dalawin po Ate muna Gabs. natin si Ate Gabs. Maraming salamat sa lahat. Thank you Ate Cheng sa pakulay. Thank you very much. At ingat sa work. Kuya God Benji, bless po. lipat tayo Kuya Benji. God bless. Sino pa ba dito iba? Kasi dalawa na yung cellphone nila piniplay yung sa atin. Ayan, thank you so much po talaga. At siyempre maraming salamat sa pag-playlist ni Kuya Benji. At sa lahat. Sa lahat na Ayan nagpi-playlist. si Kuya Hok. Oh. Yan. Lipat tayo Kuya Hok. Sige, ingat ang tayo. lahat. Yan. Di po Ate Silip Ching. tayo kay Gabs. Bye! Silip tayo Kuya Benji, Kuya Hok. Ate Cheng, thank you so much. Kuya Bern,
Yan, thank you. Galingan mo ang pagsasayaw, Kuya Bern. Happy Fiesta. Silip ako dun, sabi natin, Ching. Sige po. Sige po, Ate Ching. Paano natin yun masisilip? Masyado tayong... Gabs. Tingnan mo natin yung binabangal link niyan. Pero ano ko dun eh. O sige, hanapin na lang natin. Makikita natin yun. Mag-end ka muna kasi hindi natin maano yun eh. Ayan, bye-bye. Bye. See you tomorrow.